Magandang araw YouTube, mga viewers and subscribers. Sa araw na to ay dadalhin ko kayo sa isang tour tungkol sa mga specs ng aking DIY Powerwall. Tatalakayin natin ang baterya, inverter, cables na ginamit ko, at yung mga safety parameters na in-apply natin. Sisimula tayo sa baterya. Ang baterya natin, as you can see, ay 7S configuration. Ang bawat isa niyan ay 100 pieces na nakaparallel and capable of supplying 200 amps. 7S 24 volt configuration. Maximum voltage is 29.4. Sa ngayon, ang ating baterya ay medyo napupuno na, pero nagcha-charge pa rin siya ng 8.0 amps. So, yun ang ating baterya. Ang bus bar na ginamit ko ay yung electrical wire at kinumbine ko na 7, at ang terminal lugs na ginamit ko ay dalawang klase. Isang 35 square millimeter na merong digits ang butas at saka D8. So makikita nyo dyan hindi magkapareho. Yan ang ginamit ko dito din. Yan ang battery bank. Mapapansin nyo rin, dalawang bank ang ginawa ko. Ang purpose niyan ay kapag gagawa ako ng maintenance dyan, ang paggaganahin ko ay ito. Ang gagawin ko lang, itong switch na ito ay pwedeng bank 1 lang or bank 2 or pareho. So pag gusto ko mag-work dito sa bank 2, dito, ipo-point ko lang to sa bank 1. Pag gusto ko silang pagganahin pareho, 1 and 2. Kung 2 naman, doon lang sa kabila. At hindi namamatay ang system habang pinipihit ko yan. May ibang mga switch na namamatay ang system. So yan ang purpose ko kung bakit dalawang bank. Ngayon, punta naman tayo sa inverter. Ang inverter na ito ay 24 volts, 3 kilowatt inverter charger. Ito yung mga tinatawag nating hybrid inverter. Ang charging niya sa AC ay 30 amps. Sa solar naman ay 60 amps. Kung di ako nagkakamali. Meron siyang relay switch sa loob para sa mga external devices. Kunyari, nag-low voltage siya at walang araw, pwede mo siyang i-program na mag-automatic charge siya from the grid. Pwede mo rin siyang gamitin na kung sumobra na yung energy mo at gusto mo ipasok sa grid, pwede rin. Yun ang gamit ng relay na yon. Sa input niya, ang sinusuportahan niyang voltahe ay 21 volts, pataas hanggang 32 volts. So bagay, tama-tama siya sa 7S configuration. Actually, pwede ko pang gawing 8S. Sa output naman niya, ay pwede mong i-configure ng 220 or 230 volts. Meron din siyang option na pwede mo siyang iset ng 50 or 60 Hz. At ito ay full sine wave inverter. Yan ang tatak niya. Pagdating naman sa ating mga cables, ito mga to. Yan. Ang sukat niyan ay 35 square millimeter. Kayang-kaya niyang humugot ng 100 amps pataas. Hindi pa siya umiinit. Naranasan ko nang humugot ng 150 amps dyan sa mga cable na yan. Sa dati kong system na lead acid battery. Ngayon, pagdating sa safety, punta tayo sa ating input from solar panel. Sa safety natin, sa safety parameters natin, meron ako ditong 25 amps na DC. Meron akong dalawa dyan. Yan ang input side natin from solar panel. Pagdating naman dito sa battery bank, meron akong dalawang breaker na marine grade 70 amps, 24 volts. Ang purpose ko yan kung bakit dalawa, maliban sa switch, kung gusto kong paganahin yung isa, patayin yung isa, ay pwede kong gawin dyan sa option na yan. Mas maganda, mas marami kang option na available. So pag gusto ko itong patayin, napapatay ko yan. Pero tuloy-tuloy yung operation dahil yung isang bank ngayon ang gumagana. Kung gusto ko naman patayin yung isang bank, ayan. So, ibig sabihin, pwede ka mag-conduct ng maintenance na hindi namamatay ang system. Maliban dito sa switch na pwede mong i-select to bank 1 or bank 2 or pareho, meron pang option ng breaker. So, malamang magtatanong kayo, bakit 70 amps lang? Kasi ang plano ko dito sa isang bank ay ang maximum na huhugutin niya ay 50 amps lang. So, kung dalawa sila sa 50 amps, 100 amps, multiply natin by 24, nasa 2.4, no? So, halos ma-max out na natin ang inverter. At kung fully charged ang batteries, which is 29.4 times 100 amps, that's almost 3 kilowatt. So, mama-max out niya ang inverter sa dalawang 70. So, yun yung ating mga safety parameters. Pagdating naman sa AC side, meron tayo dong breaker. Isa lang ang naka-activate dyan. Ang nakalagay dyan ay 13 amps.
meron akong mga matataas na wattage dito ng mga power tools tulad na ng table saw, yung aking heat gun, heater, para hindi siya kapusin. Sa BMS naman, under siya ng safety parameters. Ang BMS natin ay ang DALI 7S 24 volt. Ang discharging niya is 100 amps at ang charging niya ay 50 amps. Ang overcurrent protection niya ay nasa 150. Pag sumobra yung draw ng current, yun napoprotect siya, nagsha-shutdown siya. Ang kanya namang overcharge protection ay nagki-kick in sa 4.20 at ang kanyang balance function gumagana sa 4.18. Ang kanya namang over discharge ay gumagana sa 3.0 volt. Isa pa lang yung nariyan, sa kabila yan wala pa, parating pa lang. At ang kulang sa system na ito, active balance at saka isang BMS. Lalagyan ko sila ng pareho ng battery monitoring, yung mga voltahe ng bawat isa. Pero in the future, ang bala ko talaga ay Batrium. So mag-iipon muna tayo. Yan ang aking DIY Powerwall. Nasa ngayon ay gumagana. Meron tayong load na, ang ating load is 131 watts. Ang ating namang solar panel ay nagcha-charge ng 119 watts, 4.0 amps. So maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa pagkikita nating muli sa susunod na video. God bless.